So, ayun. Ngayong araw na ito ay magpapagupit ako dahil ang haba na ng buhok ko at saka ang init na sa pagtulog tuwing gabi. Kaya, hindi na ko ito papatasin. Kaya, kailangan itong gupitin dahil hindi talaga fit sa akin na mahabang buhok dahil alam nyo na malaki ako at saka mataba. Kaya hindi talaga hindi ko kailangan ng habang buhok at saka ganito lang, 1 inch lang ang haba nito guys, na magpapagupit ako doon at lalakad lang ako at saka doon makikita niyo ang paggugupit sa buhok ko.
few moments later. Ayun mga kabang, tapos na pala. Salamat pala ka Kuya Allen. Kaning alot mga kabang kay Bald Fade Kuya Allen, no? Bald Fade. So, kung gusto mo magpalot sa iya, kita na siya sa Purok 3, Mailag, Valencia City. So, ako pong ibutang yang YouTube channel sa description o para makakita ninyo yung mga inalutan, yung mga tsada kayo. Tapos, master gid siya mag-alot mga kabang. So, kung gusto mo magpalot, anhilang mo sa Purok 3. Oh my God!